and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Oras natin bayan, alas 12:01 o alas 12:03 na ho ng tanghali. Radyo Pilipinas News Nationwide. Alamin ang mga pangyayaring naganap ngayong araw sa Luzon, Visayas at Mindanao. Narito na. Kaya't huwag nang bibitaw. Radyo Pilipinas News Nationwide. Delivering breaking news, hot issues, mga impormasyon certified correct and true. Radyo Pilipinas News Nationwide. Kasama si Weng Dela Peña. Dito sa Radyo Pilipinas 738 AM. Bayan sa ating pong Radyo Pilipinas News Nationwide. Ngayong tanghali, Pangulong Rodrigo Duterte balik bansa na matapos dumalo sa ASEAN Summit sa Thailand. Samantala Pangulo umapela sa mga bansa sa silangang rehiyon ng ASEAN na palakasin ang kooperasyon sa seguridad sa karagatan. Ang DZRB pinaghahanda na ang posibleng pagpasok ng panibagong bagyo sa bansa. Krisis sa tubig sa ilang bahagi ng bansa ay imbestigahan na ng Kamara. Certified or Certificate of Public Convenience at Permit to Operate makukuha na ng Miss Latel sa July 8. Bagong modus ng drug smuggling matamang binabantayan ngayon ng Philippine Drug Enforcement Agency. Sa ibayong dagat bayan, magnitude 7.3 na lindol at magnitude 6.1 magkasunod na yumanig sa Indonesia kaninang umaga. Radyo Pilipinas News Nationwide is supported by the Integrated News Team. Simulstream in all Presidential Communications Operations Office PCOO platforms. Radio Television Malacanang, RTV, Philippine News Agency, PNA, Philippine Information Agency, PIA, People's Television, PTV4, Radyo Pilipinas 2, 918 AM, at Radyo Pilipinas Worldwide. Huwag magpahuli, narito na ang mga balitang bago, detalyado at totoo. Makakarating sa inyo saan man kayo sa mundo. Your trusted news source. Radyo Pilipinas News Nationwide starts now. Lunes po ngayon, June 24, 2019. Balik bansa na si Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang makabuluhang pagdulo sa 34th ASEAN Summit sa Bangkok, Thailand. Pasado alas 10 kagabi nang lumapag ang sinasakyang aeroplano ng Pangulo sa Villamor Air Base sa Pasay at sinundo siya ng isang helicopter. Sa unang araw ho na palamang ng Pangulong Duterte sa Thailand, nagkaroon na ito ng pagkakataon upang harapin naman ang nasa 20 na Chief Executive Officer mula sa top business groups sa Thailand. Nagkaroon rin ng pagkakataon ng Pangulo na talakayin sa harap po ng mga leader ng ASEAN ang kahalagahan ng pagsusulong ng Code of Conduct sa South China Sea at pagprotekta sa international law. Nagkaroon din ng magkahiwalay na bilateral meeting ang Pangulo sa pagitan ni Indonesian President Joko Widodo at Thailand Prime Minister Prayut Chan-o-cha. Dito'y natalakay ang mga usaping may kinalaman sa Pilipinas at kanilang mga bansa, partikular sa trade, security, maging sa issue ng boundary sa exclusive economic zone ng kanilang bansa. Umapela ang Pangulong Rodrigo Duterte naman sa Brunei, Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines, East Asia Growth Area o BIMP-EEAGA na palakasin at palalimin pa ang kooperasyon para sa seguridad sa karagatan. Sa plenary intervention ni Pangulong Rodrigo Duterte sa ika-13 BIMP-EEAGA Summit sa Bangkok, Thailand, sinabi ng Pangulo na ito ay para labanan ang banta ng terorismo at iligal na droga. Nangako naman ang Pangulo na paigtingin pa ng Pilipinas ang pagbabantay naman sa mga hangganan ng bansa para masiguro ang kaligtasan ng mamamayan. Sabi rin Pangulo na matindi ang pangangailangan ngayon para palakasin ang ugnayan ng mga bansa para sa galaw ng tao at kalakalan. Kinakailangan niya na mabigyan ng malakas na suporta sa polisiya ang mga airline companies para mapalakas naman ang commercial operations at mapalakas ang ekonomiya ng rehiyon. Nagkasundo ang mga bansang kasapi naman ng Association of Southeast Asian Nation o ASEAN na kilalanin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng pagsusulong naman ng kapayapaan, seguridad at katatagan, safety at freedom of navigation sa South China Sea.
Sa ASEAN Leaders Vision Statement, nagkasundo ang mga leader na magtulungan para sa implementasyon ng 2002 Declaration of the Conduct of Parties in Southeast China Sea at ang mas mabilis na pagbuo ng Code of Conduct in South China Sea o yung COC. Nagkasundo rin ang ASEAN na gumawa ng mga mapayapang solusyon sa disputes at sumunod sa international law, partikular ang sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Sa ginanap na Leaders Retreat ng ASEAN Summit, isa sa ang usapin ng Code of Conduct sa South China Sea sa mga isinulong ng Pangulong Rodrigo Duterte. Kanya, habang naantala ang pagsasapinal ng COC, ay posibleng dumami rin ang maritime incident na magaganap sa lugar at mas malaki rin ang tsansa na magkaroon ng maling kalkulasyon dito. Samantala o sinamantala rin ng Pangulo ang pagkakataon naman para sa pasalamatan ang kapitan at mga crew ng Vietnamese fishing vessel na tumulong sa mga Pilipinong mangingisda matapos lumubog ang kanilang bangka makaraang mabangga nga ng Chinese vessel sa Recto Bank. Ikinalugod doon ng Palasyo Bayan ang nilagdaang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia kaugnay sa delimitation ng exclusive economic zone boundary ng dalawang bansa. Nasilyohan ang kasunduan matapos ang bilateral meeting ni na Pangulong Rodrigo Duterte at Indonesian President Joko Widodo sa ASEAN Summit sa Bangkok, Thailand. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, patunay lamang ang kasunduan sa matatag at malakas na relasyon ng Pilipinas at Indonesia na nagdiriwang ng ika-70 anibersaryo ng formal na relasyong pang-diplomatiko. Anyang naturang kasunduan ay magiging instrumentong legal para ho sa pagtutugon at pagsasayos sa mga issue sa karagatan na naayon naman sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Espesyal naman ang pagpupulong ukol sa Regional Comprehensive Economic Partnership o yung tinatawag na RCEF. Idinaos naman ng ASEAN Economic Ministers kasama si Trade Secretary Ramon Lopez sa sidelines ng 34th ASEAN Summit sa Bangkok, Thailand. Si Josette Olivera sa kanyang ulat. Radyo Pilipinas report. Ang Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP Special Meeting ay nagpapakita ng mataas na pagpapahalaga ng ASEAN sa trade agreement at agarang pangangailangan sa negosasyon ngayong 2019. Ang RCEP ay mega special regional trial trade pact na pinangunahan ng ASEAN member states. Ito ay upang mapaunlad ang ugnayan sa ekonomiya at kalakalan sa Australia, China, India, Japan, Korea at New Zealand. Ang RCEP ang magiging pinakamalaking trade agreement na kasama ang Pilipinas kapag ito ay natapos. Ang Pilipinas ay kasali sa masinsinang negosasyon na naglalayong makamit ang mahalagang market access sa goods, services at investment na magbibigay ng mabuting epekto sa ekonomiya ng bansa. Ang 26th round of RCEP negotiations sa Melbourne sa June 25 hanggang July 3 ay agad na isusunod pagkatapos ng ASEAN Summit meeting. Mula Department of Trade and Industry, Josette Olivera, Radyo. Lumagta sa isang Memorandum of Understanding naman ang Presidential Communications Operations Office o PCOO at ang Public Relations Department ng bansang Thailand para labanan ang pagkalat ng fake news sa ASEAN region. Bahagi ito ng naging pagbisita ni PCOO Secretary Martin Landanar sa state-owned TV station ng Thailand. Napanga rin ang kalihim sa digital broadcasting ng naturang istasyon at umaasang maipapatupad rin ito sa government channel na PTV4. Kausap natin yung Public Relations Department ng Thailand and we continue to communicate with them, continue to work with them para magkaroon tayo ng isang maganda at magkaroon tayo ng isang solusyon, hindi lang po Pilipinas, kundi yung buong ASEAN mismo. Ito pong kanilang digitalization. Advanced na po sila. Tayo po sa Pilipinas, nagsisimula pa lamang. But I can say that we are on the right track. What they're doing is what we are also doing, but it's good to be able to see how they rolled it out kasi marami rin sila mga provincial stations. Si Secretary Martin Andaran, samantala bayan, National Disaster Risk Reduction and Management Council naghahanda na sa posibleng bagyo sa silangang bahagi ng Viracatan, Duanes. Leo Sarnes sa detalye. Radyo Pilipinas report. Nagpulong kahapon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC para mapaghandaan ang epekto ng low pressure area sa silangang bahagi ng Viracatan, Duanes na may posibilidad na maging bagyo sa susunod na 5 araw. Sa pagpupulong, iniulat ng pag-asa na mga karanas ng pagulan na may kasamang southwest monsoon ang silangang bahagi ng Mindanao at western section ng Luzon at Visayas sa ng low pressure area. Ang pagpupulong kahapon ay pinangunahan ni Assistant Secretary Christopher James Purisima kasama ang mga representante mula sa pag-asa, DepEd, DSWD at iba pa mga concerned agencies. Payo nila sa mga local government units na bantayan ang kanilang areas of responsibility, lalo na mga lugar na prone sa landslides at flash floods upang agad na maabisuhan ang mga maapektuhan.
Sa ngayon, may standby resources ang DSWD na nagkakalaga ng 1.7 na bilyong piso, habang nakahanda na rin ang lahat ng transport logistic assets para sa paghatid ng mga relief resources. Mula sa AFP, ito si Leo Sarni para sa Radyo Pilipinas. Magpapatawag ho ng oversight hearing si House Speaker Gloria Macapagal-Arroyo para imbestigahan ang nangyaring water shortage na yan sa ilang bahagi ng bansa. Yan ay sa gitna ng pagbaba ng critical level ng tubig sa Angat Dam na nagresulta naman sa pagbabawas ng water allocation sa Metro Manila at iba pang lugar. Ilan sa mga inaasang dadalo sa pagdinig ang mga opisyal mula naman sa private water concessionaires, Budget Department, Environment Department, National Economic and Development Authority o NEDA at iba pa. Bilang sa agenda ang usapin hinggil sa panukalang bumuo ng Department of Water na tututok naman sa issue ng water crisis sa bansa. Sasagawa naman ang pagdinig bukas ng umaga, Hunyo 25. Inimok ng grupong Water for All Movement ni si MWSS Chairperson Ricardo Morales na magsagawa ng sariling investigasyon hinggil sa mga nasingil ng Maynilad at Manila Water sa mga consumer nito. Sa isang balitaan, sinabi ni RJ Avellana, ang presidente ng naturang grupo, na dapat ipaliwanag ng dalawang water concessionaire kung ano ang nangyari sa ipananukala nilang water source projects. Ilang taon na nakakaraan. Anya sa Pulcasi noong taong 2002 ay naniningil na ang Maynilad at Manila Water sa mga consumer nito para sa pagpapatayo ng bagong water sources. Taong 2002 pa po, meron tayong tinatawag na mga new water source projects. Bilyong-bilyong advance na kinolekta sa mga water consumers, pero makalipas ang 17 taon, nasaan ang mga proyekto na ito? May managot dapat dito. Si RJ Avellana ho ang presidente ng Water for All Movement. Muling bumaba ang level ng tubig sa Angat Dam sa nakalipas na 24 oras. Kaninang alas 6 ng umaga, nasa 159.09 meters na lamang ang water level sa Angat Dam. Mas mababa ito kumpara sa 159.43 meters na water level nito kahapon ng umaga. Ang Lamesa Dam naman ay nasa 68.66 ang water level. Nadagdagan rin ang antas ng tubig sa Ipo, Ambuklao, Pinga at Caliraya, habang nabawasan naman ang water level sa San Roque Dam, Pantabangan Dam at Magat Dam. Sa kuryente naman, sinabi ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na hindi magkakaroon ng rotational brownout ngayong araw sa Luzon. Ang pahayag ay ginawa ng NGCP matapos muling isailalim sa yellow alert ang Luzon grid sa araw na ito. Ang pag-iral ng yellow alert ay mula alas 9 hanggang alas 4 ngayong hapon. Ayon pa sa abiso ng NGCP, may available capacity ng kuryente sa Luzon na 11,964 megawatts, habang 11,993 naman megawatts ang peak demand. Sa ibang balita naman, bayan, kinumpirma ni Department of Information and Communications Technology o DICT Acting Secretary Eliseo Rio Jr. na makukuha na ng Mislatel Consortium ang Certificate of Public Convenience and Necessity sa July 8. Ayon kay Rio, kasamang makukuha nito ay ang Permit to Operate, Authority to Operate at Frequency ng kumpanya. Dahil dito, tiniyak ni Rio na malapit ang magsimula ang operasyon ng Mislatel bilang ikatlong telecommunications player sa bansa. Katunayan sa kanyang anya ay nagtatayo na ang Mislatel ng cell site sa iba pang mga infrastruktura sa telekomunikasyon na kailangan sa kanilang operasyon. Kumpiyansa rin si Rio na sa Oktubre ay tatanggap na ito ng subscriber, habang sa Nobyembre ay magkakaroon na ng signal ang Mislatel. Radyo Pilipinas News Nationwide po'y magpapatuloy makaraan ang ilang paalala. Oras alas 12:16 ng tanghali. Sa dami ng mga umaasang gumaling sa kanilang karamdaman, pamahalaan ang kanilang nilalapitan. Ilan bang mga Pilipinong miyembro ng PhilHealth? Sa tala ng PhilHealth, ang coverage ng PhilHealth 98% na Mga 104 million yan Ngunit ang pondo na para dapat sa kanila nadiskubreng iba pala ang kumukuha. Mga fake claims to, mga sipon, filing, yung mga patay ay kanilang ikiniklaim. So talagang katiwalian nito. Ang pagnanakaw sa bayan ay ang sakit na sanay agad na malunasan. Talagang maintindihan natin yung nais ng presidente na talagang mabilis ang aksyon at mabigyan agad ng hustisya. Siyempre ay pera ng bayan ang nakataya dito. Kaugnay niyan, kami din sa PhilHealth ay naghahanda kami. Meron kaming kasalukuyan na kasunduan, partnership with the National Bureau of Investigation. Tututok sa issue hanggang madiretso ang sistemang nabaluktot at sumagot ang mga dapat managot. Mas maganda nga po yun, kusa na pong lumapit ang mga may-ari ng WellMed at kung sila po ay makipagtulungan sa lalong madaling panahon po ay mas maganda po malinawan agad ang mga issue. Radyo Pilipinas, 738 AM. Tapat sa tungkulin at ang serbisyo, lagi ay para sa bayan.
Mga balitang mainit at pinag-uusapan ngayon sa buong bansa. Radyo Pilipinas News. Binabantayang muli ng mabuti ng Philippine Drug Enforcement Agency Bayan ang bagong modus ngayon ng mga drug smuggling. Ang Peña Director General Aaron Aquino, isang inter-agency task force na ang kanilang binuo katuwang ang Philippine Coast Guard at Civil Aviation Authority of the Philippines. Batay sa kanilang nakuhang impormasyon, ginagamit ng mga sindikato ang private airstrips at port para maipuslit ang droga papasok ng bansa. Unang insidente raw nito ay noong 2008 sa Palawan. They use seaplanes, landed in Palawan. Kinarga nila yung maybe half a ton of drugs that's floating in the sea. Meron lang itong beacon to determine the exact location of these floating drugs. And these are actually shabu. So this is now becomes the newest modus operandi of the drug syndicate. Si Peña Director General Aaron Aquino. Libo-libong mag-aaral naman na Kapampangan nanumpa na susuportahan ang kampanya ng pamahalaan laban sa iligal na droga at terorismo. Mula Radyo Pilipinas Central Luzon, may ulat si Dick Sevilla. Radyo Pilipinas Report. Libo-libong mag-aaral na Kapampangan ang nanumpa ng suporta sa kampanya ng pamahalaan laban sa iligal na droga at terorismo kasabay ng isinagawang Provincial Peace Building Seminar ng mga kabataan kontra droga at terorismo o KKDAT sa Pampanga, Kamakalawa. Ang seminar ay pinangunahan ng Pampanga Peace and Order Council sa pakipagtulungan ng Department of Interior and Local Government, DepEd, PNP at AFP upang mas mamulat ang mga mag-aaral sa masamang epekto ng droga at maiwasan ang posibleng pagsanib sa mga makakaliwang grupo. Ayon kay Pampanga DILG Provincial Director Mirvi Apostol Fabia ay nagsilbi ring tulay ang seminar upang maibulalas ng mga mag-aaral ang kanilang mga puna at hinaing tungkol sa programa ng pamahalaan at ang mga hindi nila naunawaang proseso sa paglaban sa iligal na droga at terorismo. Nagsilbi namang highlights ng seminar ang panunumpa at paglagda ng mga mag-aaral sa Kabataan kontra Droga at Terorismo Program na pinangunahan ni San Fernando Police Chief Lieutenant Colonel Levi Hope Basilio. Mula Central Luzon, ako si Dick Sevilla, Radyo Pilipinas. Maling batas kontra naman sa mga korap at natiling usad pagong sa justice system. Problema ng Duterte administration sa anti-corruption drive nito ay kay ayon sa Presidential Anti-Corruption Commission. Mula Malacanang, may ulat si Alvin Baltasar. Radyo Pilipinas Report. Arot ng Presidential Anti-Corruption Commission ang labis na pagkadismaya at tila pagsukunan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa tindi ng korupsyon sa pamahalaan. Sabi ni PACC Commissioner Greco Belica, hindi talaga masisisi ang Pangulo sa tindi ng pagkainis nito kung pag-uusapan na yung nagpapatuloy na korupsyon sa kabila ng matindi ng kampanya ng kanyang administrasyon. Isa ayon kay Belica ang kawalan ng tamang batas kontra sa mga korap kung bakit tila walang nangyayari sa kabila ng kaliwat kanang sibakan na ginawa na mismo ng Pangulo. Bukod pa rito ang kabagalan ng justice system habang may hukom pa din namanong mga nasusuhulan, bagamat hindi naman lahat. Mabagal din aniya ang galaw sa ombudsman. Dahilan kaya masasabing frustrating at dismayado talaga ang Pangulong Duterte sa lagay ng korupsyon sa gobyerno. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas. Halos 100 intelligence officer na nakatalaga sa Ninoy Aquino International Airport ang binalasan ng Bureau of Immigration o BI para mapigilan ang katiwalian sa mga paliparan. Pinugutos ni Immigration Commissioner Jaime Morente sa Port Operations Division ang baguhin ang terminal assignments ng mga tauhan ng BI sa Border Control and Intelligence Unit o BCUI o BCIU. Ang nasabing personnel ang naatasang na magbantay at mag-profile ng alien passengers at asistihin ang immigration officers sa pag-detect sa mga hinihinalang human trafficking victims. Nasa kabuang 76 na Immigration Intelligence Officers, Agents at Job Order Employees ang itinalaga ng BCIU sa NAIA.
Mahigit 160 milyong pisong halaga naman ang pekeng sigarilyo at makina sa paggawa ng sigarilyo ang nakumpiska ng Bureau of Customs sa dalawang warehouses sa Bulacan. Ayon sa BOC, siyam na cigarettes making machines at pekeng cigarette tax stamps ang nakuha sa warehouse sa Santa Maria, Bulacan na nasa 120 million pesos ang halaga. Nakuha rin dito ang mga imported na drinking glasses at wall clocks. Samantala, mahigit 300 mga pekeng branded ho na sigarilyo ang nakuha sa warehouse naman sa Marilao na nagkakalaga ng 40 milyong piso. Mga fiberglass boats naman ay binigay sa mga crew ng FB Gemver ay maayos ang kondisyon matapos mailalim sa test run ayon sa Department of Agriculture. Ray Ferrer sa report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Inihayag na ni Agriculture Secretary Manny Piñol na nakapaglayag ng maayos sa karagatan ng Mindoro ang 12 fiberglass fishing boat na ipinamahagi ng gobyerno matapos isa ilalim sa test run. Tugon ito ng kalihim sa sinasabi ng mga kritiko na ang mga ibinigay ng fiberglass boat sa mga crew ng FB Gember 1 ay ginagamit lamang sa mga ilog. Madali umang itong lumubog dahil gawa sa mahinang klaseng materyales. Base sa video na pinadala ni Pifarme Maropa Director Elisara Talilig, ipinakita rito na nakapaglayag ng walang abere ang mga fiberglass boat sa karagatan ng San Jose, Mindoro Occidental. Sabi pa ng kalihim, abot lang sa 15,000 units ang naipamahagi ng mga fiberglass boats sa mga mangisda simula taong 2016 sa ilalim ng FB Pagbabago Program ng Duterte Administration. Ito si Ray Ferrer, Radyo Pilipinas. Nangako ng Pangulong Rodrigo Duterte na biyaheng Cubao hanggang Makati sa loob ng 5 minuto ay kakayanin ng PNP Highway Patrol Group. Si Leo Sarne sa ulat. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Kumpiyansa ang PNP Highway Patrol Group o HPG na kaya nilang gawin sa EDSA ang itinangako ng Pangulong Duterte na biyahe mula Cubao hanggang Makati sa loob lamang ng 5 minuto. Ito ang inihayag ni PNP HPG Director Brigadier General Roberto Fajardo sa turnover ceremony ng 50 motorcycle helmet na donasyon sa HPG ng Angkas Philippines sa Camp Crame. Ayon kay Fajardo, ang mga bagong crash helmets ay gagamitin para sa 50 bagong BMW motorcycles ng HPG na i-deploy para manduhan ang traffic sa EDSA. Git ni Fajardo, disiplina sa daan lang ang kailangan para magawa ang pinangako ng Pangulo na 5 minutong takbo mula Cubao hanggang Makati. Sisimulan niya nila sa pagtatayo ng permanenteng barrier para ihiwalay ang bus lane at ang pag-alis ng lahat ng terminal ng bus sa EDSA sa koordinasyon ng MMDA. Ililipat din niya nila ang motorcycle lane sa third lane mula sa inner lane na magiging dedicated fast lane. Dagdag ni Fajardo, nagawa niya mismo na tumakbo mula EDSA Guadalupe hanggang Cubao ng 70 km per hour lang ang takbo sa loob ng 4 na minuto at 58 segundo pero alauna ng madaling araw. Mula sa PNP, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas. Ang sasagawa ho ang pamalaan ng libreng seminar sa layong i-upgrade ang profesionalismo ng lahat ng tsuper sa bansa. Sa isang balitaan, sinabi ni Orlando Marquez, ang presidente ng Liga ng Transportasyon at Organisasyon ng Pilipinas, nagkasundo ang TESDA at ang napagkalooban ng libreng pag-aaral ang lahat ng driver. Isasagawa ang launching na naturang programa sa Hunyo 28 pasado alas 8 ng umaga sa Muntinlupa Sports Complex. Ito po yung agreement ng TESDA sa mga DOTR para makapag-aral na may upgrade ang kaalaman ng ating mga tsuper. Gagawin sa Metro Manila yung launching sa darating po na June 28. Biyernes po yan sa Muntinlupa Sports Complex doon sa Mayonasan. At lahat ng mga rehistrado na accredited po ay pwede po silang makapag-enroll doon. Ang tinig ho ni Orlando Marquez, ang presidente ng Liga ng Transportasyon sa Pilipinas. Senate Committee Chairmanship naman, 97% ng planchado ayon kay Senate President Tito Soto. Mula Senado may ulat si Nympha Asuncion. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Halos 100% ng planchado ang hatian ng committee chairmanship. Ayon yan kay Senate President Vicente Soto III. Ayon kay Soto, 97.5% ng maayos ang issue sa pamumuno ng mga komite sa Senado. Kabilang sa mga malinaw na ay ang paghawak ni incoming Senator Amy Marcos sa Committee on Economic Affairs na dati kay Senador Sherwin Gatchalian at sa Committee on Electoral Reforms ni Senador Coco Pimentel. Sinabi rin ni Soto na pumayag na si Marcos na ipaubaya na lang kay Senadora Leila de Lima ang nais niya sanang Committee on Social Justice.
Maaari na rin anyang makuha ni incoming Senator Pia Cayetano ang Committee on Women dahil handa na niya itong bitawan ni Senador Risa Ontiveros. Base yan anya dun sa pakikipag-usap ni Soto kay Minority Leader Franklin Drilon. Sa halip, ayon kay Soto, ay interesado si Ontiveros sa Committee on Cooperatives kapalit ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. Sa ngayon ay wala pa anyang nais kumuha ng Ways and Means Committee. Mula sa Senado, Ninfa Asuncion, Radyo Pilipinas. Matalabayan ang bagong talagang Supreme Court Justice na si A.J. Henry Inting ginawaran ng pagkilala ng Public Attorney's Office bilang kauna-unahang PAW lawyer na naitalaga bilang maestrado ng katasasang hukuman. Lawrence Sanhoco sa report. Maya-maya ho Radyo Pilipinas News. Tawagan ho si PDP Laban Congressman Dong Gonzales sa kanyang mga kasamahan ng pagkakaisa para suportahan si Marinduque Representative Lord Velasco bilang Speaker ng Kongreso. Sa ginawang caucus ng PDP Laban, sinabi ni Gonzales na nakausap na niya si Velasco hinggil sa makabagong PDP Laban sa pagbubukas ng 18 Congress sa Hulyo. Umasa si Gonzales na manatiling intact ang kanilang grupo, lalo na anya sa pagsuporta naman kay Velasco bilang House Speaker. Nasa 30 PDP Congressman ang dumalo sa naturang caucus kahapon na isinagawa sa isang restaurant sa San Juan. Gagawin natin yung PDP natin, PDP natin. Nag-usap na kami ni Speaker Lord tungkol dyan. Wala na kayo maririnig last election. Definitely happy na po kayo. Lalo-lalo na pag speaker na po. Yung ating kasama sa PDP natin. Ako po, nag-iusap na huwag tayo mag-iwayo. We are in for this 18 Congress. At siguro yung mga naliligaw, pero ang importante ko dito, tapo tayo palagi. Pag tapo tayo, hindi na tayo pwedeng PDP Laban Congressman Dong Gonzales talabayan labanan sa speakership race sa Kamara, lalo pang umiinit kasunod ng estratehiyang itinutulak ng mga kandidato. Sa Kamara si Renety Chanco. Radyo Pilipinas Report. Lalo pang uminit ang labanan sa speakership race sa Kamara. Ito'y kasunod ng mga estratehiyang isinusulong ng mga kandidato. Sa evento, hinamon ngayon ni Majority Floor Leader Fernel Castro ang isang candidate na magtrabaho ng gusto para makuha ang suporta ng mga kasamang kongresista sa pagsakay sa mga event sa Malacanang. Ipakapalit naman umano na siya ang pinaburan kandidato ng Pangulo sa speakership race. Si Castro sa paggamit ng mas outtaking sa Malacanang ni Senator-elect Bongo para sa mga supporter endorsers na pangunahan ng mga mayors, konsyal at kongresista para sa service political interest sa speakership race. Lalarma ang katisolon sa revelasyon ni Tahil Pateras Congressman Alan Piga Cayetano na pinakilos umano ng kampo ni Marinduque Congressman Lord Alan Velasco ang isang tax brigade na ganyan sa mga neophyte children sa Labagita Palace event. Nauna rito bati sa ulat inangkin din umano na kampo ni Velasco na ito ang nag-organisa ng isang social event dinner ni Davao Congressman Paulo Duterte na dinaluhan ng 8 consolons na karamihan ay baguang kongresista. Mula sa Kamara, Renety Chanco, Radyo. Bagong talagang Supreme Court Justice si A.J. Henry Inting. Ginawa na noon ang pagkilala ng PAW bilang kauna-unahang PAW lawyer na naitalaga sa Supreme Court. Lawrence Sanhoco sa report. Radyo Pilipinas Report. Yes, kasama ngayon kinilala ng Public Attorney's Office ang bagong talagang Supreme Court Justice na si Associate Justice Henry Jean Paul Unting bilang pinakaunang PAW lawyer na natalaga sa kataas-taasang hukuman. Pinangunahan ni PAW Chief Tercida Acosta ang naturang seremonya kung saan ginawaran si Justice Inting ng isang blindfolded lady justice bilang testimonial award sa mga nagawa nito sa larangan ng hudikatura. Sa kanyang pahayag, sinabi naman ni Inting na isang karangalan sa kanyang maging kauna-unahang maestrado ng Korte Suprema mula sa PAW. Aniya ang kanyang karanasan sa naturang ahensya ang nagmulat sa kanya sa realidad na meron ang judicial system sa bansa. Si Inting ay naitalaga bilang maestrado ni Pangulong Rodrigo Duterte noong Mayo 27, taong kasalukuyan. Wala pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Lawrence Sanhoco, Radyo Pilipinas, yan po ang kabuuan ng ating Radyo Pilipinas News Nationwide. Naging live po tayo sa mga impilan ng Radyo Pilipinas sa Luzon, Visayas at Mindanao. Araw po ng Lunes, June 24, 2019. Ako dito sa Radyo Pilipinas 7:38 AM sa Metro Manila. Ako po si Weng Dela Peña. Maraming salamat at buenas tardes, RP, Republika ng Pilipinas. Mga balitang mainit. Usapan ngayon sa buong bansa. Radyo Pilipinas News Nationwide. Mahahalagang isyu